Kaso, hello guys, magluto ko. Ay, magluto ako karon ng guys, lumpia. Purting asuha mong good guys. Ay, ano ba yan ng among gas rinse? Ay, purting maning asuha. Ay, Diyos ko po. Ay, yung taga-video ko, umiiyak na. Huwag kang umiyak. Ganun talaga ang atong gas rinse, pang mayaman. Kaya huwag kang umiyak. Ato na nilundag mantika. Hintayin natin na mainit ang mantika. Ayan. Hello guys, ito na yung lumpia natin guys. Ginawa ko to, sariling gawa ko to. Hindi ko lang pinakitang paano paggawa ko. Basta nagpanit ako ng carrots at saka patatas. Naibutangan ng sibuyas at saka bombay. At saka sibuyas dahonan at saka bawang. At saka giniling guys. Yun lang guys. Ngayon, hindi ko na lang pinakita sa inyo kasi walang taga-video. Ngayon lang dumating yung taga-video kung saan galing to. Ay kaso guys, dito na tayo sa ating gas rinse nga makaiyak ka guys. Ang grabing kaaso guys. Ito ilunod na natin, kainit na yung mantika guys. Yun guys. Hindi naman natin ito ma-adjust yung kalayo guys kasi wala naman pihitan kasi ito guys. Kaya yan, tiis lang tayo guys. Ganito talaga yung buhay na mahirap na dito sa probinsya guys. Alam nyo na guys. Pero masarap ito guys nga luto nga ito nga malutong kahoy. Mabango siya guys, lalo na sa kanin. Lagi yung tutong. Napakasarap guys. Grabe, hindi nyo naman natikman guys. Ito guys, andito ato nang ato lang ukay-ukayon og kanang kwan guys. Hinahinay guys. Ano ba yan? Hindi ko na madrito-dito yung salita ko guys. Ano ba yan? Ito guys, tingnan mo yung panggatong guys. Napakalaki guys. Wala kasi kami yung itag guys. Parang pino-pino nito guys. Baka isugnod na lang na akong pinakadako guys. Akong itangtang among sagbayan dito guys. Para lang isugnod guys. Kasi gilag-ulan. Wala tami isugnod guys. Kapoy kay ato sa kuan guys. Ito sa libon. Naportin tugnawa guys. Grabe, magkurog-kurog ka guys. Tanawa ra guys, dako kay siga pero tanawa gud ang mantika guys. Mural wala mainit guys. Nga ganito talaga to guys. So saon naman nato guys. Iniiba talaga pag gasol guys kasi ang gasol guys kunting apoy lang guys. Kagumkum kayo ang guys. Pero ito guys tanawa lambot kayan guys. Lambot kayo. Tanawa guys. So ilang oras na yan guys. Ganyan pa rin ang lambot guys. Ano ba yan? Napakadami namang apoy pero tanawa nga akong giloto. Homo kayo guys. Ano ba yan guys? Ito guys, malapit na siya mag golden brown guys. Ato na nang ihanguin guys dyan sa kalaha guys. So, kakain na tayo guys. Guys, nakita ninyo akong kanon guys. Medyo brown siya guys. Kasi kung ano siya guys. Red rice guys. Red rice. Ayun na guys, golden brown na siya guys. Kunti-kunti na lang. Hanguin na natin to guys. Tingnan mo yung kalayo ko guys. Napakainit guys. Napakaaso pa rin guys. Grabing kaaso. Napakainit pa. So, kunti na lang guys, kunti na lang, kunting tiis na lang. Kaya ano pa, ukay yun sa nato ni. Kay kunti na lang, ato na ning haunon, human, mga una. Kay ako, kay nikaon naman to sila, kay nagpansit man ko gamay guys. Kanya, ako wapamang ko kakaon. Ako nalay mukaon, ani ni human. Kining sobra, ako ni tira ugma para sa baon sa mga school, sa mga estudyante ko. Baon sa school guys. Ayan. Karon guys, magkuha ta ng isa. Tikman lang natin guys. Kaya itong tikman. Ayan. Lamig kayo siya guys. Karon, oras tikim. Ayan, tikman na natin ang atong lumpia guys ha. Tikim pa to, tikim. Sarap. Panalo to guys. Sarap. Ito na yung guys, finished product. Kaya kakain na tayo. Hello guys, kaya tapos naman ang atong luto guys. Karon kain na naman tayo. Ito yung niloloto ko ganiha guys na kiniman niya kong kanon. Kaon na ta guys. Umay ka siya guys ha.
Hindi ko maganda. Sa patatas lang siya guys, upan. Carrots, ko ng sibuyas, onion rings, at saka bawang. Uban, gapon ka siya. Sa Pebrero na. Hangin. Sobrang hangin. Bye guys. Kaon sa ko guys ha. Huwag na akong kaon na magtan. Okay. Ayun na akong kaon.